Hey everyone! Welcome sa channel ko. Ako nga pala si Janos na Pinoy Techdad. Today, pag-uusapan natin itong Poco M4 Pro. Ito ang full review ko after using this for a few weeks now. So sa video na to, as usual, ang sasabihin ko dito is yung mga nagustuhan ko at yung mga hindi ko naman gaano nagustuhan. Now, para naman sa mas in-depth na review, pwede nyo panoorin yung review ko doon sa Top-Down Tech kung saan tinignan na rin natin itong Poco M4 Pro. So bagong lahat, simulan muna natin sa unboxing. I had a feeling you'd come back and save me from all those lonely nights and heartbreaks. And I feel misplaced without you. Why don't we go back to? Why don't we go back to? Never wanted to end it like we did. I guess shit happens for a reason. But it's like something feels different from back then. Why don't we go back to? Why don't we go back to? Honestly, I'm open wide. I don't feel like waking up without you by my side. I still see your silhouette. Alright guys, so yun yung quick unboxing natin. Para nun sa mga gusto ng in-depth look talaga dito sa Poco M4 Pro, pwedeng tingnan nyo yung video ko doon sa Top-Down Tech. Nandun po lahat, pati yung ports, yung mga kasama dito. But for now, diretso na tayo sa mga nagustuhan ko at sa mga hindi ko nagustuhan dito sa phone na to. So simulan natin sa mga nagustuhan ko. So simulan natin sa display. Meron na siyang AMOLED display kasi and 90Hz refresh rate and of course full HD yung resolution niya. Para sa akin, kung naghanap kayo ng phone na for media consumption talaga, isa to sa mga dapat nyo i-consider. Kasi at this price point, I think nasa 10,490 pesos ang pinakamura na pwede nyo to makuha pag naka-sale. Okay? Pero kung napanood nyo yung preview video ko ng Poco X4 Pro and M4 Pro, you should have known na merong pre-order price itong Poco M4 Pro and meron din mga kasamang freebies. But anyway, that's beside the point. Para sa akin, kung gusto mo talaga manood ng mga movies dito or mag-browse ng social media, 100% panalong-panalo yung AMOLED nitong Poco M4 Pro. Na kung gusto mo makita yung side-by-side performance nito versus a flagship na AMOLED, makikita nyo po yun doon sa Top-Down Tech. Next up, move on naman tayo sa performance. So even though this only has a MediaTek Helio G95, ito yung makikita nyo yung benchmark niya sa Antutu. So meron siyang 312,000 Antutu benchmark points. And so far, maganda naman yung performance niya kahit na naka MIUI 13 na and still Android 11. So hopefully magkaroon naman to ng Android 12 update really soon. But so far, wala akong reklamo sa overall performance nito. Yung mga animation transitions nito, sobrang smooth naman so far and wala naman na-encounter na parang naglalag yung experience. So goods to goods yung performance nito whether nagbabrowse ka lang sa social media or kahit na mag-gaming ka pa dito. So na-test ko to with a few games na makikita nyo dito and sobrang nag-enjoy ako sa time ko with this one dahil maganda rin yung thermals niya. So kasama yan sa overall performance natin. Yung thermals niya umaabot lang ng 42 degrees Celsius. Sa Call of Duty Mobile, Mobile Legends, PUBG, yan yung mga settings na pwede nyo makuha. And while hindi ko naman na-videohan yung playthrough ko ng Genshin Impact, pwede kayo maglaro dito sa recommended ko na settings which is yung default niya na naka-low talaga. Para sa mga casual gamers or yung mga nag-gaming lang talaga paminsan-minsan, okay na yung performance ng phone na to for its price. Next naman, pag-usapan natin yung design niya. And while hindi siya aesthetically na mapapawaw ka, overall maganda yung feel niya sa kamay. Kung gagamitin mo to one-handed, hindi ka magkakaroon ng problema. Pwede ka mag-text kahit na isang kamay lang yung gamit mo. So kung ang hanap mo ay slimmer and lighter design sa isang phone, definitely one of the best options ito para sa presyo niya. Next up naman, pag-usapan natin yung camera. And while meron siyang triple camera setup, ang i-highlight ko lang talaga dito is yung main sensor niya. So kung ang ultra-wide and macro lens ay isa sa main considerations mo pag naghahanap ka ng camera phone, baka hindi ito yung para sa'yo. Pero kung naghahanap ka ng very decent na main camera sensor para sa presyo niya, I can tell you guys na maganda yung pwede nyo makuha photos dito sa Poco M4 Pro. Now, hindi naman siya yung sharpest image na pwede mo makuha kasi pag zoom in mo, makikita mo na meron tayong loss of details sa edges niya. Pero kung nasa tamang condition yung pag-shoot mo ng
photos or merong enough na lighting yung sinushoot mo na subject, promise, sharp and very detailed yung pwede nyong makuhang mga pictures dito. And as for the colors, very vibrant naman siya, punchy naman yung colors niya, and hindi naman ako nakulangan sa saturation. HDR performance naman niya is good enough. So kung ang hanap mo lang talaga is decent main camera, isa to sa mga dapat mo i-consider. Na siguro ang hindi ko lang nagustuhan is wala pa tong 4K video, no? So ang meron lang dito is 1080p 30 frames per second. Pero isa naman to sa mga nagustuhan ko dahil meron tong stabilization. So meron siyang EIS. Again, para sa camera nito, solid na solid yung main sensor niya. And para naman sa ultra-wide lens niya and sa macro lens, well, ibang usapan naman yon. Pangalawa sa panghuli na nagustuhan ko dito, yung battery niya. So meron siyang 5,000 mAh na battery capacity and 33 watts of fast charging. Pero yung 33 watts of fast charging, siguro doon natin banggitin sa mga hindi ko gaano nagustuhan. Now moving back sa 5,000 mAh capacity niya, so maganda yung battery life nito so far guys. Yung battery endurance niya, kayang-kaya niya mag-last until the next day. So 1 day and a half, pwede mo magamit na hindi ka nagcha-charge. Mapa-casual user ka man or heavy gamer ka dito sa phone na to, okay na okay yung 5,000 mAh battery niya. Na pinakahuli naman sa mga nagustuhan ko dito is yung early bird rate na price niya. So kung nakapag pre-order kayo or mahanap nyo to sa sale at 10,490 pesos plus meron pang freebies, goods na goods yung value na pwede nyo makuha dito sa Poco M4 Pro. Pero yun nga, timingan lang talaga, and kung meron kayong voucher na pwedeng gamitin para mapababa pa lalo yung presyo, lalong gaganda yung value na pwede nyo makuha sa phone na to. Alright guys, so yun yung mga bagay na nagustuhan ko dito sa Poco M4 Pro. Now move on naman tayo sa mga bagay na hindi ko gaanong nagustuhan. So simulan natin sa kawalan ng 5G. Kung ang hanap mo ay 5G na phone, well, baka mag-expect kayo dahil nga mayroong Poco M4 Pro na 5G, meron din to. Pero no, isa yun sa distinction niya with the 5G version niya is that hanggang 4G lang talaga siya. Pero ang maganda, I guess pinalitan nila na AMOLED yung display instead of IPS LCD sa Poco M4 Pro 5G. But again, kung ang habol mo ay 5G phone, definitely hindi na to pasok sa mga considerations mo. Next up naman na baka hindi mabanggit ng karamihan, hindi ko gusto yung haptic feedback nito. So hindi naman siya masyadong big deal kasi I don't think marami sa inyo ang concern sa haptic feedback kasi pwede nyo namang i-off. Pero para sa mga mahilig talaga na merong haptic feedback pag nagta-type sila, baka mapansin nyo na hindi ganun ka good quality yung haptic feedback nitong Poco M4 Pro. So actually sobrang aggressive ng motors nito pagdating sa haptic feedback. Kung big deal para sa inyo yon, you better take note. And panghuli sa mga hindi ko gaano nagustuhan dito, yung charger niya. So 33 watts yung fast charger niya. Ang problema, ina-advertise nila na kayang mag-full charge ito from 0 to 100% in just 58 minutes dahil nga daw merong MMT technology ito compared to the other phones na meron ding 33 watts na charger. Hindi ko nakukuha yung 58 minutes na yan. Ang fastest time na na-charge ko to is around 1 hour and 20 minutes and usually around 1 hour, 20 minutes to 30 minutes ang charging time ko with the Poco M4 Pro. So para sa mga nag-expect na mas mabilis pa doon, lower your expectations guys kasi meron talagang something sa mga phones ng Poco M4 Pro and Poco X4 Pro pagdating sa charging nila na hindi nila kayang masabayan yung counterparts nila na merong same charging speed. So yun lang naman guys yung mga nagustuhan ko at hindi ko gaano nagustuhan dito sa phone na to. And special mention na rin na meron tong IP53 na water and dust proof rating. And then of course meron pa rin siyang headphone jack and expandable memory card slot and dual SIM card slot. So triple card slot po yung meron dito. So para sa mga naghahanap ng ganong klaseng value sa mga phones nila, again, kung makuha nyo to sa sale price niya na 10,490 pesos para sa base variant, isa to sa mga maire-recommend ko sa inyo ng walang pag-atubili. So kung gusto nyo i-check kung naka-sale pa ba to, ilalagay ko po lahat ng links sa description box kung saan nyo pwedeng mabili to. Na kung meron ka pa mga katanungan tungkol sa Poco M4 Pro, pwede mo pong panoorin yung full review ko dun sa Top Down Tech, as well as pwede rin kayo mag-comment dyan sa comment section. What do you guys think about the Poco M4 Pro? Let me know kasi I wanna read your comments. And then kung gusto mo pang manood ng mga videos ko, meron po akong review ng Poco X4 Pro, nandyan po. And meron naman akong review ng Infinix Note 10 Pro 2022 version, nandyan naman. So, hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo. Never wanted to end